Yan guys, pang third floor na ito. Last slab. Parang kailan lang, nandun kami sa baba, inuulan. Ngayon, next week ang buhos nito. Starwax Floorwax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ay, maging natin ang magandang hapon si Daddy Mar Villaruel, Tita Lara, at babati daw sa iyo. Ikaw daw paborito niya. Wow! Maraming salamat, Daddy Mar! Hindi mo yan, girl. Ano ako, lady mo? Lady, oh. Wow! Sabagay na. Parang mas masarap sa pakiramdam Ay, yun. nako naman. Lady. Oras natin, 1:40. John? Ha? Meron na? Tapos, wala nang 12, no? Kahit 10, pwede na yun.